What's up guys? So, sorry for my audio. Pero, eto na. Gagawa tayo ng AFK Gold Grinder. Tara! So, una, ang gagawin nyo is kuha kayo ng anong tawag dito? Ito. Gulong. Gulong ba to? Yan. Leave kayo ng space na ganyan. Leave a little space. And then, pili kayo ng block na magaan. Example, plastic. Ayan, plastic. Tapos, mas maganda kung nasa white kayo ang gagawin ito. Bilang kayo 15 counts, kasama na to. Yan, nasa, gulong. 50 as in 5, 0, 1, 2, 3, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Yan. So, 50 blocks. And then, pagkatapos, kuha ulit kayo ng gulong. Wheel. Buset ang accord ng gulong. Yan. And then, plastic block again. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Basta magaan, pwede ice. Yan. 5 blocks. 1, 2, 3, 4, then 5. Right. Plus, 2 sa baba. Uy. 2 sa baba. 1, and 2. After that, pwede nyo na lagay ang inyong heliport. And then, kung gusto nyo kulayan nyo. Pero ako kinukulayan ko kasi para dagdag forma. Oy! Nakalimutan ko sabihin. Dapat pag ginagawa nyo to, naka-anchor block. Okay? Then, pagkatapos nun, kailangan nyo ng parang screwdriver. Ito. Then, select all. Off the collision, pati ang anchor mode. At itong wheel 30, lagyan nyo sa pinaka-green. Ayan. Goods na yan. Huwag nyo nang hahawakan or anything else. So, ngayon lalagay tayo ng turn off muna pala ang inyong anchor block para magawa natin to. So, first place a wood. Then again, kahit anong block dito, gagano to. Tapos, lagay nyo yung isa nyong teleport dito. And then, place a wooden chair. Lagay kayo ng upuan. Dapat nakaharap sa likod. Yan. Tapos, may gap na ganyan. Then, upo kayo. Place a glue. Kung wala kayong glue, pwede nyo siyang gawin. Pwede nyo gawin yung course na to. That's the course. Ito, pwede nyo siyang gawin sa Find Me. Madali lang naman. Yung glue. Ayan, make sure nakadikit siya dito sa wood. And then, hinge. Make sure nakaharap yung yellow sa inyo. Then, tara, itong video na to guys, raw lang to. Kasi para hindi ko siya i-edit or something. Para, ano tawag dito? Para maniwala kayo na gumagana siya. So, dito, pwede na natin lagay dito to. Anchor nyo. Remove. Yan. Hindi na yan dyan. Sorry for my audio guys. So, pwede na natin siyang start. Pindutin nyo lang yung switch.
So, eto royal member na ako. Comment kayo kung gagawin ko pa ng video yan. Paano maging royal member. So, start mo na. You know, report ka dun, no? Gagana yan. So, pwede kang mag-cellphone habang nag-iipon or tumae habang nag-iipon or kumain. Ganon din, ah. AFK na yan, as in, oh, ha? Diba? See? Isa pa. See? So, ayun guys. End ko na tong video. So, thanks for watching guys. Sa susunod ulit, kung gusto nyo kung paano maging royal member dito, kung like nyo lang tong video, kapag umabot ng 100 likes, sabihin na natin 50 likes na lang. Tuturuan ko kayo paano maging royal member. Let's go!